Kaya nga inuulit-ulit. Inuulit-ulit na marinig mo hanggang gawin mo na. Amen. Kaya ngayon, uulitin na naman natin. Things that should happen when we come home to God. Pag talaga nakauwi ka na kay Lord, nakabalik ka na sa feeling niya, tapos si Lord naging tirahan ka. Okay? Si Lord nakatira sa iyo, ikaw nakatira kay Lord. At least, ito, five things. We will experience and understand the depth of God's love. Number two, we will learn to love God in return. Ma. Doubly number. Palitan mo na lang. We will become grateful to God. We will understand the depth of our sinfulness. We will become merciful to fellow sinners. We will learn to love others. So, isayin po natin. Kung totoo na na-experience mo yung pagmamahal ng Diyos, naintindihan mo yung kwento kanina na pinatawad yung kasalanan mo, okay, hindi ka na kinulog, hindi ka na na-death penalty. Kung naintindihan mo yung kwentong yan, yung parabola na yan, umaos sa utak mo at puso mo, you will never be the same again. Kaya hindi ka na mabubuhay para sa sarili mo. Kanina, sinabi niya doon sa katabi niyo, kung may tao na magbibigay ng buhay ng kanyang anak para sa'yo, para hindi ka makulong, mabubuhay ka pa para sa sarili mo o para sa kanya na. Base doon sa mga tatlo at limang bagay na binanggit mo, kung isusuma total mo yun na kahit tulog ako, igising ako para sa kanya, kahit pagod ako, pupunta ako, kahit kuya taon, nandun ako. Kung ibig sabihin, nabubuhay ka pa sa sarili mo? Nabubuhay ka pa sa sarili mo? Eh, para kanino na? Para doon sa namatay yung anak para sa'yo. Ganon din kay Lord, dapat ang tunay na Kristiyano hindi na nabubuhay para sa sarili. Hindi yung gusto mo, yung gusto mo, yung gusto mo, yung gusto mo. Yung gusto ni Lord. Hindi mo yung katabi mo. Pag ikaw nabubuhay pa rin sa gusto mo, hindi ka tunay na Kristiyano. Made in ROC. Republic of China. We will understand and experience the depth of God. Kung naintindihan mo, kung nakauwi ka talaga kay Lord, kung nakabalik ka sa piling ng Diyos, sabi ni Ephesians 3:17-19, ito actually prayer ni Paul. Pinagpaplanuhan ko ang series yung buong book of Ephesians. Pinag-aaralan ko pa kung ituturo ko dito. Kasi napakaganda ng book of Ephesians. Merong progression, no? Yung status ng church, yung identity mo with Christ as a church, as a Christian, and then yung ano yung power na meron ka, paano mo i-apply yan sa buhay mag-asawa, sa buhay ng nanay, anak, kapatid, trabahador, and then sa office work. Dito kasi lahat siya. So, ang prayer ni Paul sa gitna ng kwento ngayon, sabi niya dito, so that Christ may dwell in your hearts. Diba ito yung mga tinuturo natin ng nakaraan? God the Father, God the Son, God the Holy Spirit, nakatira sa iyo. And He will remain, how long? Forever. May forever kay Lord. Yun din. Kung naintindihan mo na si Lord nakatira sa iyo, ang address niya sa lupa ay ikaw, iba na galaw mo ngayon. Kunyari, may bisita si mayor o si presidente sa bahay mo. Next week, ano gagawin mo? Di ba? Aayusin mo yung bahay mo siguro. Kahit wala kang pera, mahumuta ka para mapinturahan. Para mapaayos at mapaganda. Kasi kung away ngayon ng away, pagdating niya yung time na yun, patahimik kayo. Correct? Magiging behave kayo ng moment na yun. Eh, paano kung doon sa tumira? Behave na kayo araw-araw. Hello? Yung mag-asawa, hindi na magbabatuhan, no? Eh, si Lord, tumira. Tumira. To be sure, sabi ni Lord, para tumino ka, dire-diretso, para yung pagbabago mo hindi lang past, kundi may present pa din at may future pa din yung pagbabago mo, I live in you. I dwell in you. You are my temple, sabi niya. So, yun ang sinasabi ng buong Biblia, na si Lord nakatira sa loob mo. If you don't understand it, if you are not aware of it, I want you to understand this. Nakatira si Lord sa loob mo. Hindi lang siya bumibisita sa'yo. Ginawa niyang bahay at tahanan mo, yung puso mo, yung buhay mo. Kaya kung magbibihim ka dahil nandiyan si Lord, magbihim ka na araw-araw dahil si Lord araw-araw. Diyan.
Hindi kami katabi mo. Patay tayo. Baka ka nasasaktan! Pero kay Lord, hindi ka nasaktan eh. Si Lord nasaktan para sa'yo eh. Tapos ayaw mo mabaliw sa kanya? Alam mo, tingnan mo ang katabi mo. Loverly. Parin kayo nila ba? Ng pagmamahal nila. Basta ito lang, pag naintindihan mo, naranasan mo yung kabaliwan ni Lord sa'yo, sobra siyang madly in love sa'yo, mababaliw ka rin sa pagmamahal sa kanya. Anong ginagawa ng mga baliw? Nung pumunta kami ng India, sabi ng mga miyembro ko sa akin, at saka ng mga miyembro ko dito sa Metro Manila, baliw daw kami. Sakto, ang alis namin April, di ba? April Fools! Sakto-sakto! Sabi ng mga miyembro ko sa akin, Pastor, nanaginip kami, sinisibat ka. Ang payat-payat mo na. Sa panaginip namin, ano-ano mga vision yung nakita nila ng papangit. Ang tingin talaga nila, baliw kami. Baliw kami. Ang dami nagsabi, hindi direct na kabaliwan yung gagawin namin. Kabaliwan. Alam mo, yung mga taong naintindihan yung kabaliwan ni Lord sa kanila, magiging baliw din para kay Lord sa iba. Nag-Yolanda, pumunta kami na Aklan. One week, nasa Boracay kami, dumaling din. Hindi pwedeng hindi ka mag-respond na mahalin din siya. Kaya nga, grabe yung kabaliwan ng mga misyonari na iiwan yung mahal sa buhay, iiwan yung bansa. Alam niyo, nung nagsimula kayo maglipad kay Lord, iniwan ko yung pamilya ko. Binata pa ako na iniwan ko yung pamilya ko. Bakit iniwan ko yung pamilya ko? Kasi iniwan ko yung trabaho ko. Kaya yung mga tao dito, mga workers, leaders at iba sa inyo, iniiwan si Lord dahil sa trabaho ko, iniwan ko yung trabaho ko kahit dahil kay Lord. I'm not telling you to do that. That is my conviction, my personal commitment to God. Dahil naintindihan ko yung isang ating na kagaya ko, isang marumbatong kagaya ko, isang lukulukong kagaya ko, pinatawad. Dinampot mula sa putikan, sa basurahan, inuha doon yung kagaya ko. Tapos pinatawad, nilinis ng dugo, binago, tapos binigyan ng pagkakataong paglingkuran ng Diyos na banal at dumi-dumi ko. Naintindihan ko yun. At dahil naintindihan ko yun, hindi pwede wala akong gawin. Kung nakaintindi ka, hindi ka lang upo-upo at walang gagawin. Sabi lang, okay na kami, Sunday. Good luck. Makapasok sa langit ng Sunday ka lang. Yung mga nagpipilit na, nahihirapan ka. Kung meron ka naranasan kay Lord, mamahalin mo sila. At yung pagmamahal na yun, paglilingkuran mo siya, sasambahin mo siya na walang puknat, masasalamatan mo siya. Tapos yung mga tao minahal na, ganun din, paglilingkuran mo din. Kaya hindi pwedeng naintindihan mo kasi wala kang gagawin. Tapos sabihin niyo sa sarili niyo, kung kinaya ko nga ito. Kakayanin ko yung lahat sa buhay. Kaya pag hindi niyo pa nilalagay yung mga ng partner niyo, lagay niyo na. It's a good encouragement. Kinaya ko nga ito eh. Binigyan na ako ni Lord na kakayanan, di ba? Kakayanin ko lahat. Kasama Mr. dyan, nalagay niyo yung mukha ng Mr. dyan. Mrs. nyo, saka, ayan. So, reminder yan. Kaya niya. So, we love because He first loved us. We learn to love because He first loved us. Kaya nga, pag naintindihan mo yung pagmamahal ni Lord, natututo ka rin magmahal ng iba. If you understand the unconditional love, unconditional forgiveness ni Lord, walang requirements, pag naintindihan mo, kaya ka nagre-require sa iba na ang dami lang yung ano-ano kasi hindi mo talaga naiintindihan. Yung mga pare sa'yo, hindi nila naiintindihan yun eh. Kaya ka requirement nila sa mga follower, kailangan to. Biglang nung dumating kay Jesus yung mga makasalanan, walang kailangan. Shock! Yung mga pare. Sabi ng mga pare sa'yo, andyari natin protocol, dami requirement, ang sinner di pwedeng dumikit sa mga nagtuturo. Bakit ito? Shock talaga sila eh. Ayun sa paliwagang pa rin sa'yo. Pag naintindihan mo yung ginawa ni Lord sa'yo, gagawin mo rin yan sa iba.
It's your kindness leads us to repentance, O Lord. Knowing that you love us no matter what we do, make us one to love you. This is the natural response. Ito yung talagang totoong nakaranas. Pag naramdaman mo ang tindi, ang lupit ng pagmamahal ng Lord, imposible hindi ka matutong magmahal at sa iba.